Kaya na kung siro na una nga nakagandam ka na kay di ba nagsiring ka nga may naka-ibaraligya nga balang huya mo ko pagkadi. Isos kay wala nga anak magagbukad nang ini. Kaya kukuha ko na lang ni kung kay dili kami napapas. Ikaduha yan nga hulog ang takore. Mo pa yung takon. May nanahiya kwarta dayon niya daan pagkatuko. Kay para din maginiha kay daw patakon agian nga mga suruktan. Pero kung nariya kwarta, manok lagi hap. Pero may nagat-ada kakadiong ko. Malakat ako yan kay hulugan niya nito na akong takuri wal pagud ako kwarta. Yan ang nur ni makan hinadto. Makadik ane kay tataguan ko. Mabalik na lang ako ng kunuray na hiya din eh. Adilak didi matago kay bayan niya umubot. Mas pa naman ako kwarta yan. Hulat-ulatong kulahiya nga umubot yung matago ako. Ay, ang taadaan nyo. Ang saba kayo, may naabot nga kolektor ang saba. Sir, lakon ako. Akong kolektor ma. Lakon ako, ikaduha mo yan ang hulog. Badaw, kimawaray-waray ko na ako kwarta. Dito kita sirayo dito. Dito kita kay bato kita magsasabot. Sige, tara. Kung ko yan na, diri kami napapas. Kaya na kung siro na una nga nakagandam ka na kay di ba nagsiring ka nga may naka-ibaraligya nga balang huya mo ko pagkadi. Isos kay wala nga anak magagbukad nang ini. Kaya kukuha ko na lang ni kung kay diri kami napapas. Tamon ini nga amon pagpahulugan. Di kami napapas. Ayo God sir. Kung masugot ka sir, may dako karangang kaldero amo na latong ko mga bagwad to. Makaso makakunit imuhulog ini kay importante ko din mahal ko din nga. Sige, butang lang ito ngayon mo kanida. Makita ko, kikitaon ko. Kardero ko din ano? Karaha. O sige, ito. Adiman. Amo tayo may nagduhulog ini. Oo. Karani ka duha nga hulog. Tine, presyo yun tag 800. Ade. Tari tag 600. O sige. Ayun nalat mo hulog ka ng duha ka. Ikaduha ni mo nga hulog. Oo. Basta ayaw ladi ko ha. Kay bisan na kumain nagagkape ako. O sige, hindi ko ito ko. Ang kaya din naman hindi mo karangan ng kardero. Basta, kanan ikaduha mo nga hulog. Oo, sige sir. Ada, next week, mabalik ako. Kinulan, mag-aandam ka na may gurulog. Oo. Kanan ikatulo ni mga hulog. Oh, sige. Kay bahay na ako makagkuhan ng baboy. O sige, di na ako mag-ini ha, kay dapat ako susuktan. May nakadida sa ako, masusudan ini. Wari-wari god. O sige, Nala. madyangaro na lang ako dito. Sige. Ano pag ang damit sunod din, makahulog kay itong takuri, kay kumpay ito, bali, walo patay mo, kay napulo man ni kaulog. Oo, sige. Panining kamutang ko la, sir. O sige, makadi ako. Oh, sige. Ang dami ha. Oh. Ay, salamat. Wala gan man ka-embargo. Wari-wari ko na kwarta yan. Kakadi ko sulot kay bahin ko anun. Bada mo piniste. Amo pagod na ako ni ginbayad ang kaldero. Nga waray na ako utonan. Piniste. Nga po pagod na akong karaha nga. May dakriton di nga kohol. Sige la. Kay panunog ba ko na letong alcohol? Nga piniste. Importante, takor ya di hakon. Waray ka embargo. Adi ako. O, kinainangiyagin hulog akon, kay di na kinilogi. Papautang ko lutin eh. Ippapautang ko gyapon ni para dapat ang ganun siya. Mabalik na tako ay mga sunod semana. Kadi ako.